Hi guys, good morning. I am CJ Shredder. Welcome back to my channel and happy anniversary, Suzy. Let's go! So today, it's 1 year already of my Suzuki DA17 minivan. In this vlog, let's talk about my expenses, my struggles, and also the journey of this DA17 minivan. Time is so fast guys, na 1 year na din akong minivan. Nga ato ang i-certify kung unsa ato ang monthly expenses, including sa gas, maintenance, o ganang mga car wash o mga uban pa. Let's go guys, don't forget to like and subscribe and share. Peace and love. I just want to share to you my experiences with my Suzuki DA17 while I'm stuck in traffic. Obviously, I'm here in Cebu City. Traffic everywhere. So far, it's very far. I mean, the truth behind having a minivan is it's very struggle, guys. Struggle is real. Kuan kanang I'm a first time driver. This is my first car yun. Actually, so I can't really compare until I drove Ma'am Ophelia's car last time, test drive lang, and I was teaching her how to drive po, basic driving lang. And then I found like a difference no sa sedan o sa minivan. Although advantages gid sa minivan is daghan jud kag mapasakay, and then you can carry more stuff since it has more space in the back. Na-try na nako ning when we went to like Mount Manunggal, like I think 7 katao ang nakasakay sa minivan, plus mga napulo ka backpacks for camping, so naka-heavy ang load. Then Mount Manunggal is located in Balamban, if you guys don't know, and you have to go to like Grand Central Highway, which is like very steep ang iyahang dalan. So far kaya raman niya ang ang load. So, power raman kay siya. So power, 'di ba? Ano lang talaga, yung aircon niya is pang front lang talaga, hindi siya aabot sa likod. So meron akong fan, pero actually para ilang buwan lang yan yung tinagal, namatay na siya. Hindi na yan gumagana. Ito, tapos like I was hoping na to have it look, pero sabi kasi nung parang mekaniko is kailangan tong baklasin ito kasi nasa itaas, nasa roof yung mga wirings niya, kaya wala na lang, design na lang siya dyan. So bring your own Jiso Life lang talaga kung sasakay ka kay Suzy tsaka nasa likod ka, ayun lang. Tapos ano pa, pros, matipid sa gasolina guys, lalo na pag long distance ride. Yung ano ko is sa Shell na premium gasoline, V-Power. Tapos basta matipid siya guys. From the dashboard, yung sabi dito is 14.4, 12.8 pala, bago-bago. Ano ba talaga? 13.6 kilometers per liter. So goods na ata yan para sa mga minivan tsaka sa sa mga multicab, no? Pero syempre kung traffic guys, inaano ko na lang Tagalog ba tayo ngayon? Inaano ko na lang yung brake na lang ako, tapos konti lang yung yung pagtamak ng gasolina para hindi masyadong malakas kumain, di ba? At makatipid. Tapos ano pa ba? Cons. Maintenance wise guys, yun, since surplus siya, expected na marami talaga siyang mga kailangan ipatingin. So far, yung pinakamalaki kong gastos dito sa minivan ko is yung yung sa under chassis ba yung term niyan, basta yung kasi nung nag long drive kami sa Malapascua,
If you guys don't know, yung Malapascua is like at the northernmost tip of Cebu. So parang 120 or 112 kilometers from Cebu City. So malayo talaga siya. Tapos yun, doon ko napansin na pagka-uwi namin galing sa sa Mayaport sa Malapascua kay may kumakalampag-kampag sa harap ng sasakyan ko. So kaya nagsa-search lang ako kung ano yung weird noise na yon, at sabi sa ko daw yun, sa mga ball joint at saka sa mga ganon. So ayun, pinatingin ko, naghanap ako ng ng random na under chassis repair sa Facebook at may nakita akong ads doon ko na napatingin ko. Pumunta kasi ako doon kasi goods lang yung mga review sa Facebook. So ayun, doon ko pinatingin, pinalitan nila yung mga ball joint, yung parang stabilizer, tapos pinashop yung mga gears curva. Ewan, basta may maraming inexplain yung mekaniko doon. Hindi ko na maintindihan. Basta naintindihan ko lang guys na yung binayaran ko, alam nyo magkano? 16,000! Time taranan at nasyak ako dun kasi akala ko yung mga gasto ko is 5,000 lang. Putang ina. Ayun, doon ako nasyak. Yun, parang na-scam ata ako. Pero sige na lang, so far na-fix naman yung yung kalampag na noise, pero sometimes lang talaga, lalo na pag parang nai-stress yung yung sa stabilizer siguro or yung yung ball joint, bumabalik yung kalampag. Bumalik yun nung pumunta kami sa Balamban ulit at nag-TCH kami. Akala kasi namin na yung bahay na Edski ay nasa bundok lang at hindi na bababa sa Balamban proper. Yun pala, kailangan pala bumaba. So ayun, break. Angat na naman. So ayun, kumalampag na naman. Pero so far, after pinahinga siya, after pinarest ng mga ilang minutes or nawawala na siya. Tapos yung plain na yung daanan, okay lang, walang kalampag. Tapos lang talaga, ingat sa daan kasi pag may mga potholes, yun, doon na matitrigger yung kalampag sa sa harap. So ayun siya guys. So if you think na na-scam ako guys, i-comment down nyo. Tapos mahal kasi bago yung pinalit na mga parts, yung mga stabilizer, yung mga ball joint, bago lahat. Pero mahal talaga guys, no? Mahal talaga siya. Tapos ayun, so yan yung pinakamahal ko na repair dito. Yung mga iba, wala man akong ibang masyadong pina-repair dito. Yung ibang maintenance ko is yung typical na lang, yung PMS. Nasa 2,000 to 3,000 yung yung range niya ng price. Tapos sa upgrade ko naman, in-upgrade ko yung speakers to yung JBL Curva. Tapos yung head gear ko is head gear. Yung basta itong head na Android pinalitan ko na pwede maka Apple CarPlay kasi naka Apple kasi ako. Ayun. So far yun siya. Tapos maliban doon, mga minor lang siguro is yung mga paints ng interior ng sasakyan at saka yung sa labas naman ang bilis niyang pag lalo na pag uulan, grabe, sobrang dumi talaga yung tawag niyan, yung putik ba. Kailangan ko sa ata ng seal. Guys, if you have any recommendations of like graphene seal or yung pangpadulas ng ulan ba, i-comment nyo ba at saka bigyan nyo ako ng link kasi lagi ako nag-check out sa Shopee. Pangit man. At saka sa TikTok shop, pangit man yung mga na check out ko. Yung na check out ko is yung parang glass restore paste para sa acid rain ng ng windshield at saka dito wala mang effect guys. Kaya i-recommend nyo ako ng yung totoo na
proven and tested na mga products bi para yun yung i-check out ko kasi nagsasayang na ako ng pera. Kaya yun, hindi na ako nag-check out. Lalo na pag lumalabas sa TikTok shop. So ayun, ang dami-dami ko ng chika dito guys. Pero so far naman, enjoy naman gamitin. Sobrang at least kung umuulan, hindi na ako mababasa kasi dati nagmamotor lang naman ako. Tapos na siya, pag mainit, hindi na ako naiinitan. Ganon, char. So thankful pa rin naman na may minivan ako, ganon, di ba? Tapos na, pag pupunta ng mga ibang lugar, hindi na hassle para mag-book ng Move It or Grab or mag-commute, di ba? Kasi unfortunately guys, yung commute life dito sa Pilipinas is really bad, di ba? So kaya kailangan dapat makulong. So ayun, very convenient na may sasakyan kahit anong oras pa ako gustong umuwi ng madaling araw nakakauwi ako, di ba? Ang tigas-tigasan ng Tagalog ko guys. Ba't ba Tagalog ako? So ayun, wait kuya, sorry kuya. So ayun, kanang sa to. Medyo magastos na talaga guys. Yung ko pala, sige, sa gas ko, yung monthly average ko is nasa mga 3,000 to 4,000 per month. So I think tipid na yun. Siguro may isang long drive doon na outside sa usual ko. Ang usual ko lang naman na malayo talaga is yung galing sa bahay namin papunta sa city. Kasi 30 kilometers yon one way. So balikan na 60 kilometers, di ba? So medyo, yun na yung medyo parang usual ko. Lalo na pag pupunta ako sa office or may client ako sa city. Pero yung iba, nasa Naga lang ako. So mga 5K lang or 6km lang or car, ganon. Para mag-grocery or ganon. Yun lang naman yung consumption ko. So kaya mga nasa 3 to 4K per month yung ko. Unless makipag-road trip ako ng malayo, ayun, doon na ma-increase yung gasto ko. So ayun, I mean, comparing talaga sa gastos ko sa motor life dati, kasi yung motor ko parang 9 years at ako nagmumotor, no? Compared sa minivan, syempre mas magasto talaga siya guys. Kasi yung motor, mura lang naman yung maintenance niya. Tsaka yung gasolina niya, mura lang naman siya. Tapos tipid pa, di ba? Tapos yung yung rehistro, mura lang din. So, yun lang talaga, yung convenience lang talaga yung binabayaran mo talaga pag nakasasakyan ka. Isa din pala. So, yung isa ko sa gusto talaga na dati, nung nagmumotor ako, is gusto ko makinig ng music habang nagda-drive. So ngayon, since maganda na yung speakers ko guys, yun, road trip, naka-music na ako, kanta-kanta ba, papatanggal ng boredom at saka pampatanggal din ng ng antok, di ba? Kasi delikado naman pag magda-drive ka na inaantok ka. So kailangan mo magpa-music talaga ng mga SB19, di ba? Hey, tumble like we're crashing down on the ground. Di lumalampag ang basta, mas lumalakas ang asta. Wait, I'm capping. So what a flight. Sige na guys, wala na yung traffic. Sige. Sama ka ni mga motor gano'n. Bye guys. Hinit kay guys. But here's the tour inside my minivan. So I have the back sensor here. Then I have this tire pressure monitoring system that I got from TikTok shop. And apparently parang hindi masyadong accurate yung readings niya guys. Kasi TikTok shop lang naman siya, di ba? Tapos I have a section here. I have para mga map dyan. Asa naman to? May mga box dyan. Nawala lagi yung kwan. And I have this activated charcoal para ma-absorb sa mabaho dito guys. Tapos
si Zenitsu dito guys. So, bigay ni Kuya Cyril. Mga papel. Tapos all our deep dish matting. Medyo madumi lang siya guys kasi galing kami ng Aurora Fest. Yan, madumi lang talaga siya. Tapos the back seat is changed into, supposedly DA17 is yung bench type lang, pero pinabago ko siya to bucket type para comfy naman yung yung mga sasakay sa likod, no? Tapos yan, may naka-deep dish matting din yan. Essentials natin, syempre wet wipes kasi alam mo na. Tapos sa likod, dito yung camping chair ko always. Naka-deep dish matting na rin yan sa likod guys. Tapos ito may dalawang chair. Yan. So pwede dito yung dalawang tao. Pero na siya, medyo masikip na talaga siya sa kanila guys. Tapos pwede ding ito, yan. So tatlong tao dyan. Tapos ito, lights. Yan. Ito na yung hindi gumagana. Ito na yung hindi gumagana. Tapos ito, donation box guys sa mga sasakay sa sasakyan ko. Ganun talaga yung mga donation. Joke lang. Sobrang init guys. Yun. Ito yung DA17. Medyo masikip lang dito guys kasi nasa loob ako ng bahay. Yung tires niya. Yan, hindi kita lahat. Medyo na siya. Tapos ito yung scratch sa kina-Idski pa rin to. Masangit. I bought this pressure washer. Ito siya. Siya battery operated na pressure washer. Comes with 2 batteries, no? Then you can use this one for sa car wash ba. Then actually pwede siya sa sabon. However, hindi ko na siya ginagamit kasi andito si Kinkin. Hindi ko siya ginagamit. Ewan Fin. Hindi ko na siya ginagamit dahil sa hose na to. As you can see, meron na siyang tupi. Tapos hindi na siya maayos. Kaya walang tubig na dumadaloy. No, Kinkin no. Kaya ayun, naubusan ako ng pasensya doon. Kaya bumili ako ng ibang hose. Yung hose naman ito is hindi na talaga siya matupi guys. Pero ito 20 meters to. Yan. Sobrang haba yan guys. Makarating to sa kapilang bahay. Tapos itong head na to, pinapalitan ko lang ng ganito para pressure washer lane siya. So ayun, pinalitan ko. So ganyan siya. Yan. Sa lumot. Ito pala yung pang ko sa windshield. Mga trapo. Dumi na. Ito yung shampoo ko. Malapit na pala siya maubos. Pero syempre, as a tapulang person, once in a blue moon na lang ako talaga nagka-car wash ng sarili ko. Especially pag maulan. Tapos pag nag-car wash ako, sa labas lang. Kasi wala akong vacuum na malaki para sa loob, no? Meron akong ganito. Check out ko rin to sa TikTok shop, no? Isang handheld vacuum, guys. Ito yung handheld vacuum. Liso inspection. Kaso, hindi masyadong malakas yung suction power niya. So, kaya hindi ko na naman siya ginagamit. Kaya, guys, yung sinasabi ko sa inyo guys, bigyan niyo ako ng magandang recommendation yung totoong gumagana talaga. And that's it for today's video guys. Don't forget to hit like and subscribe. Yun na yung parang real talk minivan review natin after 1 year.
Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Safe travels, guys, at more adventures soon with my minivan. Let's go.